Good morning, good afternoon, good evening sa ating pong mga kababayan dito at sa labas ng bansa. Kamusta na po kayo? Eh, ano ngayon eh? At 13 ng Pebwari, advance, happy Valentine sa lahat ng Pilipino dito at sa abroad. Mula po sa Mike Abe Opinions, Facebook page at YouTube channel. Okay, eto na yung ating munang pag-usapan ngayon. Bah, maganda po itong pag-uusapan natin ito. Yung positibo muna. 13 billion dollars investment ang nakuha po ng ating Pangulong Marcos sa kanyang bisita sa Japan. Napakalaking pera. Ang sarap palang ligawa ng mga hapon ng Japanese business group at ng Japanese government dahil tumutulong at naglalagak ng ganyang kalaking business sa Pilipinas. Mabuhay tayo mga Pilipino, napakaganda ng, ng pagtanggap ng Chinese community, ng Chinese group sa mga programa ng ating Pangulong Marcos. ba? Diba? Positibo po yan. Ano pong inyong masasabi sa magandang balita niya? Okay. At sunod na ating balita, eto, ito pa, positive din po. Galing naman kay Speaker uh, Martin Romualdez. Ah, napakalakas daw po ng pagtanggap Ng Japanese Business Group Sa Maharlika Investment Fund Ang controversial na MIF At interesado sila Especially sa power sector business Ayan, na-specific ha ah, Power sector business ng MIF Ang gusto ng Chinese On Chinese tuloy Ng Japanese uh, business uh, sector Ang gandang balita Kung yung mga Si Speaker uh, Romualdez, yan ang dahilan kung bakit laging kasama sa biyahe. Dahil siya po yung nasa likod at siya po ang sponsor silang dalawa ni Congressman Sandro Marcos, anak ng ating Pangulo, dyan sa, I eh, sa MIF na ito. Maharlika Investment Fund na matapos matagal nang tapos sa Kongreso, hindi pa lang tapos sa ating Senado. Ang ganda, di ba? Kaya po positibong-positibo yan. Okay? at uh, power sector at iba pa. Actually, lahat ng business ni offer ng pamahalaan under President Marcos sa lahat ng pinupuntahan na nakapaloob dito sa MIF. Di ba? Ayos, patok na patok ito. Sige. At pangatlo, ito kontroversal. Alam ba ninyo na dalawa ng ICC ang gustong pumasok sa Pilipinas? Wow. Magugulat kayo, dalawang ICC. Yung isang ICC ayaw ng iba. Yung isang ICC welcome na welcome sa atin. Yung isang ICC ayaw, uh, uh, gusto rin ng iba. Parang hindi lahat ayaw. Ano ba itong dalawang ICC ito? Ha? Una, ito yung pinakabago. International Chamber of Commerce Business. Diba? ICC. International Chamber of Commerce. Gustong mang-apital dito sa Pilipinas. Gusto nila ang sistema ni Pangulong Marcos dahil nakakahikayad daw ng mga kapitalista. Yan ang ICC na welcome na welcome sa lahat ng Pilipino dahil magbibigay ng maraming trabaho, magandang ekonomiya, maraming business. At pag sinabing ICC, malaking grupo yan. International nga eh. Di ba? Chamber of Commerce. So, hindi lang isang grupo. Malaking grupo ito. Sa buong mundo, gusto ang sistema under President Marcos. Ay ba? Diba? Salubungin natin ang red carpet niyang mga yan. Yan ang ICC na mainit na mainit nating tanggapin at salubungin natin. Ang tatanggi dito sa ICC ito, ayawang ko lang sa inyo. Kung ano inyong pinamuhugutan. At yung isang ICC, baka sabihin nyo, sino isang ICC? Yun yung ayaw nyo. Yun ang ayaw ng marami. Although yung iba gusto rin. May halong politika yan eh. Yun naman po yung International Criminal Court. Ay di ba ICC? Yung ICC na mag-iimbestiga sa di umano ay yung human rights violation about doon sa kampanya laban sa illegal drugs. Yun ang ayaw ng maraming Pilipino. Ayaw ng mga DDS. Ayaw ng mga kung sino, -sino. Pero yung iba pabor din. Pero yung isang ICC, kasama tayo na sumusuporta. International Chamber of Commerce naman. O, di ba? Ayos. Okay? O, sino ang welcome sa kanila? Sino ang tatanggapin natin? Okay? Relax lang kayo. Parihong ICC yan. Aralin lang natin mabuti kung ano ang maganda. At syempre, hindi lahat ng ICC ay may problema. May ICC magtutulot at magbibigay ng magandang buhay sa mga Pilipino. Ay, di ba? Ayos na ayos yan. Mm -hmm. Okay. Eto pa yung isa. Grabe ito. Ito yung dito tayo ito lahat tayo dito ay uh, or maraming Pilipino ang ayaw nito. Pero meron pa rin mga Pilipino na okay-okay lang sa kanila. Hindi ko alam kung bakit sila ganun. Parang hindi Pinoy. <clears throat> ang nangyayari po sa West Philippines Sea, Magkasunod po nitong nakaraan linggo ang harassment na ginawa ng Coast Guard ng China sa ating mga barko. Una, na ginawa nung isang linggo yung ating barko na pag-aari ng Philippine Navy ng Armed Forces of the Philippines hinabol, parang tinataboy ng mga barko ng China. Hindi tayo pumalag, ayaw natin ang away, pinabayaan tayo, hinahabol-habol, pinapaalis tayo sa West Philippine Sea, nandun yung ating barko. Di ba ang sama ng yan? Hindi maganda yun. At ito nasundan pa na mas malupit. Dito magagalit kayo, ewan ko lang pag hindi kayo nagalit dito. Yun namang barko ng Philippine Coast Guard, aba, grabe, Tinutukan po ng ah, laser light, yung nakakabulag na ilaw na kulay green. Tinutukan ng laser light yung ating barko na lula ng mga kronong Pilipino na, na yung ilaw na yan ay e, galing sa barko ng Coast Guard ng China. Alam niyo yung laser light, napakadelikado nun. Mabubulag ka talaga, no? wala kang makikita. Dahil ma masakit sa mata yun na kulay green. At ginawa po yan. So, dalawang magkasunod na nakaraan linggo. Ang tanong, totoo bang nakikipagkaibigan tayo at nakikipagkaibigan ang China sa atin? Bakit ganyan ang ganilang ginagawa? Balikan lang natin ang ilang nakaraan. Noong first week ng January, nagpunta ang Pangulo kahit matindi ang lamig, kahit matindi ang COVID, nagpunta ron para doon sa pagbigyan yung imbitasyon ng Japanese ng, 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 Chinese government under si Jinping, President si Jinping na mag-state visit si Pangulong Marcos. Tinupad 'yun. Atres. ng January umalis dito halos ay hangover pa ang pagsalubong ng taon para lang humapagtibay. Yan nagkasundo sila. Sinabi hindi itataboy yung mga mangis ng Pilipino. Ay nung two weeks ago, hindi nang ginawa nila, tinaboy yung mga ng Pilipino. Tapos ngayon, barko ng ating amporoses, sinahabol barko ng ating Philippine Coast Guard under ng Department of Transportation ah, tinutukan ng ganyang laser light, ilaw. Ano, ano ito? Napakabait ng Pilipinas. Napakabait ng ating bansa dahil hindi tayo nakikipag-away. Sobra na tama na dapat. Sobra na ang ginagawa ng China. Ang tanong, bakit may mga Pilipino pa rin na mahal na mahal nila ang China kumpara sa Estados Unidos? Bakit yung mga Chinese Pilipino na ko ayaw sa mga ginagawa ng China. Pero bakit yung 100% ng mga Pilipino parang okay-okay lang sa kanilang ginagawa ng China? At ayaw nila sa ginagawa ng Amerikang nag o ng modernization ng armed tutulong sa pagpapatrolya sa West Philippine Sea. Lahat ng tulong itutulong Amerika ayaw ng iba. Pro-China pa rin. So, yun ang nakakalungkot na nangyayari. Pero tanong ko kayo, saan ba kayo kumakampirito? Yung bansang nang bubuli, nang sa atin? O yung bansang nag o ng ating kaligtasan, proteksyon, at modernization? Malaya po kayo, makapag-comment at react. Muli, Happy Valentine's. Ano? Valentine's pa rin. Araw ng mga puso. Iilang oras na lang sa buong mundo, hindi lang sa Pilipinas. Okay? Thank you po.